Next topic natin is about electrical and heat energy equivalent. So, sa previous topic natin, uh, dinis diniscuss natin yung uh, mga forms ng energy and electrical energy. So, so sa topic na to, discuss natin yung heat energy. Yung electrical and heat energy ay same ang unit. So, meaning yung electrical energy, pwede nating equate So, yung sa previous topic natin, yung electrical energy, W, is equals to power times time. Then, so, sa heat energy, ang heat naman is Q is equals to MC times change in time. So, yung change in time is uh, T2 minus T1. So, Q is uh, heat energy required, M is the mass of the material. Then C is the specific heat of the material. Then change in time is the change in temperature. Then T1 is the initial temperature of the material and T2 is the final temperature of the uh, material. Gram calorie or simply cal calorie is the energy required to raise the temperature of one gram of water by 1 uh, degree Celsius. the British thermal unit so uh, BTU uh, the energy required to raise the temperature of one pound of water uh, by one degree Fahrenheit so English system then yung ito is uh, CGS then sa joule uh, is SI unit naman so joule is a unit of energy And work. So one joule is the work done by a force or of one newton acting through a distance of one meter. So remember, so ito yung mga value ng uh, specific heat. So yung C. So ito yung uh, value niya. So sulat nito so one calorie uh, per gram per degree Celsius. Then one kilocalorie is one kilogram per degree Celsius. Then four white 4186 joule per kilogram degree Celsius and 1 BTU pound uh, per degree Fahrenheit so for example meron time problem so how many one thousand uh, how one, 100 liter of water is heated from 20 degrees Celsius to 40 degrees Fahrenheit so how many kilowatt hour of electricity is needed. Assuming no losses. So, kung matatandaan natin sa previous discussion, yung electrical energy is equals to uh, So, the, kung ang electrical energy, W is equals sa heat energy Q So, meaning, pwede mo tong i equate yung isa-isa't-isa. Isa isa. So, electrical energy is equals to power times time. Then, yung heat energy is equals to MC times change in time. So, for this uh, problem number 1, So, how many kilowatt hour of electricity is needed? So, ga pwede natin gamitin yung uh, heat, formula ng heat energy para makuha natin yung electrical energy kasi uh, same unit naman sila. So, first step is, uh, sulat natin yung mga given sa so, 100 liter. So, liter is a volume of water. So, liter is unit ng volume. Then T1 to uh, 20 degrees Celsius is T1, so yung initial. Then yung T2 is the uh, final, so 40 degrees. So next step is uh, recall natin yung formula. So ito yung gagamitin natin na Q is equals to mc times change in time. So ang mass is a unit ng ah uh, ano ba yung, yung, mga unit ng mass so kilogram pounds and gram yung yung V is unit siya ng volume so yung volume kailangan natin i-convert sa sa mass so ang conversion niya is uh, one cubic meter is equals to 1000 liter then one liter is equals to one kilogram so one uh, 100 liter times ano ba yung required natin na unit is kilogram. Then, equivalent unit nga is 1 liter. So, ang pag-multiply mo sa, makakancel itong liter. So, pakita natin yung unit. So, 100 kilogram. So, bakit ba tayo nag-convert? Kasi mas yung hinahanap natin. Then, sa mga formula, sa specific heat, sa so, specific heat, so, ang mga unit niya is uh, kilogram, kilogram, gram, and pound. So, wala kang makikita ang volume dyan. So, kailangan mag-convert. Then, so, from uh, heat formula, heat energy formula, Q is equals to MC times change in time. So, ano ba yung pwedeng gamitin natin? Na C. So, ano ba yung pipiliin natin na C? So ang pipiliin ko na si is ito or ito kahit alin dyan sa dalawa kasi meron tayong kilogram dito sa heat so mamimili ka dyan so ang pinili ko is ito so kung mamana notice nyo so 100 kilogram and 100 kilogram times 1 kilocalories over sa kilogram per degree Celsius, ito yan, times change in time, ito is uh, degree Celsius din siya. So, ang matitira dyan, ito cancel yung Celsius, cancel yung kilogram. So, sinabay ko na yung mga units para makuha niya yung concept. Then, ang matitira is calorie. So, ito is Celsius din to. So, kaya maka-cancel din tong Celsius sa baba. So, ang matitira is, pag ininput nyo to, ang lalabas is 2,000 kilo kilocalorie, kasi kilocalorie ang natira. Then, convert natin sa kilowatt hour, kasi kilowatt hour yung hinahanap. So, ang kilowatt hour conversion is 1 kilowatt hour is equals to 860 kilori, uh, kilocalorie. So, saan ba yan? So, saan ba galing yan? So, balikan natin yung previous discussion ng electrical energy. So, ito yung mga electrical energy. So, 1 kilowatt hour. So, ang ginamit natin is to 1 kilowatt hour. So, equal sa 3,600 kilojoules. Is equal sa 3,413 BTU. Then, equal din sa 860 kilo calories. So, kukunin natin itong 1 kilowatt hour. Is equal sa 860 kilo calories. So, ito yan. So, ano ba yung required natin na unit? So, sa, ta sa, taas yung required unit is one uh, 1 kilowatt hour. Tapos, ang equivalent unit na is 860 kilocalorie. So, kung mapansin nyo, cancel na to. So, ang matitira is 2.32 uh, 25 kilowatt hour. So, next problem. So, sa pagkuha ng ener uh, energy, di ba, may iba-ibang forms naman. So, merong uh, potential, kinetic, uh, ito, ito siya. So, yun mga iba-ibang forms ng energy. So, nadagdagan na naman. So, sa previous topic natin, yung electrical, ito. Then, sa bago, Q is equals to MC times times, time. So, nadagdagan naman. So, kinuha natin yung Uh, heat energy kasi uh, same unit naman siya ng electrical energy. Then, nag-convert na lang tayo para makuha yung kilowatt hour. So, next problem is some board problem na naman. So, 2.3 kilowatt hour. So, kilowatt hour is a unit ng uh, electrical energy is expend Expanded to heat uh, 100 liters of water, so volume to uh, inside an insulated vessel. What shall be the rise in the temperature if the uh, temperature in degree Fahrenheit? So yung volume, so given, so yung volume change natin sa kilogram. So, volume is uh, 1,000 liter ah, 100 liter is equal sa 100 kilogram. So, tandaan nyo, ang liter is equals to 1 kilogram. So, dito yan, 1 liter is equal to uh, 1 kilogram. So, therefore, yung 100 liter natin is equal to 100 kg. Then yung uh, Then next is yung electrical energy is kailangan natin i-convert sa yung electrical energy convert natin sa sa BTU. So bakit ba natin i-convert sa BTU? So kung titingnan natin dito, alin ba dito yung may degree Fahrenheit sa specific heat? So ito lang. So 1 BTU pound per degree Fahrenheit. So kailangan natin mag-convert sa BTU. So kung i-convert natin 'yan, so nilagay ko na yung conversion so 1 kilowatt hour is equal to 3413 BTU so saan yan galing so balikan natin yung energy electrical energy discussion natin so ito 1 kilowatt hour is equal to 3413 BTU so ito yan 1 kilowatt hour is equal to 3413 BTU so con conversion So, ang required unit natin is 3413 BTU. So, yan yung sa taas. Then, yung equivalent is 1 kilowatt hour. So, magiging, ang matitira is BTU. So, 7849 BTU. So, ito is uh, W2. So, uh, form ng electrical energy. Remember, yung uh, electrical energy is same unit ng heat energy. So, From Q is equals to MC times change in time. Yung Q, palitan natin ng W. So, naging 7489 BTU. So, equal sa... So, ano yung M natin? So, M is... Uh, 100 kilogram. Then, yung specific heat. So, gagamitin natin yung... Ito. 1 BTU pound per degree Fahrenheit. Kasi, sa problem is... Uh, Fahrenheit yung hinahanap. So ito 1 BTU uh, BTU uh, pound per degree Fahrenheit so saan galing tong 2.2 pound per kilogram so dito yung galing so conversion uli kasi uh, pound ito ito is nasa kilogram so para makancel tong pound kailangan mo magmultiply uh, mag multiply ng 2.2 over 1 kilogram na conversion So kung mapansin natin, uh, BTU, BTU, cancel yan. Then itong kilogram, kilogram, cancel yan. Nag-convert na tayo eh. Then, kung mapansin nyo, pound is uh, nasa baba. Uh, cancel din yung pound. So, ang matitira is uh, degree, uh, Fahrenheit. Since nasa denominator siya, kung i-apply natin yung mathematics, pwede natin i-cross multiply dito yung sa taas, di ba? Then ito, yung sa taas, ibababa dito sa naman sa kabila, cross multiply, then ang matitara is t. So, change in t is equals to uh, 35.6 uh, 35 degrees Fahrenheit. So, nakuha na natin yung uh temperature. So sa paggamit ng specific heat constant, so depende sa mga given kung alin yung gagamitin mo na na specific heat constant. So depende sa given